my channel! Kung bago ka pa lang sa channel ko, please like and subscribe and hit the bell button para updated ka sa new vlog ko. For this vlog, ang gagawin natin is Dalgona Coffee and Dalgona Milo. Yung Dalgona Milo is request siya ni Alexa. So, eto na yung baby girl, gagawin na natin. Pero, ang gagawin muna natin ngayon is yung Dalgona Coffee. Let's get some sun, baby, it's time to go. All we need to put on is the radio. I can feel the heat is rising, and that beat is hypnotizing. Oh, oh, no, we run the show. Let's get louder, come on, lose control. Got to live or we get too old. Come on, shine, shine a little tonight. Let's get louder, come on, lose control. Ain't no limit while we go for more. We can shine, shine a little tonight. Shine a little tonight. Shine a little Let's hit the club, time to make a move, we got it late, ain't got nothing to prove, I can feel the heat is rising, and that beat is hypnotizing. Oh, no, we run the show. Let's get louder, come on, lose control. Got to live or we get too old. Come on, shine, shine a little tonight. Let's get louder, come on, lose control. Ain't no limit while we go for more. We can shine, shine a little tonight. Shine a little tonight. So guys, titikman na natin tong gawa kong Dalgona Coffee. Tadan! Nahirapan kami sa pag-whip nito. Pero, mas maganda pa rin talaga kung may sarili kang mixer. Kasi yung manual, sobrang hirap. Lalo na kung makikita niyo din sa video ko na kulang pa kami sa pag-whip. Pero ito, hinalo ko na kasi ito. Kaya naging ganito na. So, titikman na natin kung masarap ko itong gawa ko. First time ko ito palang gawin, itong Dalgona Coffee. Ang sarap. Sobrang, hindi siya ganun kapait. Parang nag-balance yung milk and yung coffee. And parang yung lasa niya is may pagka-caramelize. Yung ingredients niya kasi 1:1. Sobrang easy lang. So, ayun, nag-balance yung lasa niya. Kaya sobrang sarap. Pwede niyong gawin. Sobrang sarap talaga. And nagustuhan siya ng mga kapatid ko din. Ang milk kasi na ginamit namin dito sa Dalgona Coffee is almond milk. And ang flavor niya is vanilla. So, nagbabalance talaga yung kape at yung sugar kasi yung milk namin is may flavor din ng vanilla. Kaya hindi rin siya sobrang pait, sobrang balance lang niya. Kaya pwedeng nyo itong gawin, guys. Ubus ko na nga eh. Sobrang sarap. Lalo na sa mga coffee lover dyan. Pwede. So guys, balik na tayo sa loob. Gagawin naman natin ngayon yung Dalgona Milo. Request siya ni Alexa. Tara! So guys, tapos na tayo sa Dalgona Coffee. Ngayon naman, ang gagawin natin is yung Dalgona Milo. Guys, sobrang hirap pala mag-whip, no? Parang, watch me whip. Watch me na. Ginagawa mo!
Sarap, parang ito siyang marshmallow. Sarap. Tingnan natin. Ang ginamit namin dito na milk is almond milk. Guys, sa paggawa namin nitong dalgona milo, medyo nahirapan kami sa pag-whip ng all-purpose cream kasi mahirap siya lalo na kung mano-mano din. Mano-mano lang din kasi kami. So, mas maganda din talaga kung meron kayong mixer. Pero kung wala naman, kung ito lang din, okay lang naman. Ako guys, nagpatulong na ako sa kapatid ko kasi nangalay na din ako sa kaka-sweep. Ito guys, kung mahilig talaga kayo sa Milo, pwede kayo mag-toppings ng Milo. Optional lang naman yung toppings ng Milo. So guys, tapos na tayo. Kung nag-enjoy ka ngayon sa vlog ko, please don't forget to like and subscribe and hit the bell button para updated ka sa new vlog ko. Bye!